ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang pagkakaroon ng pagkakataon na makapag-aral sa kolehiyo ay isang biyaya na hindi dapat sayangin. Ang edukasyon ay isa ring susi upang makamit ang mas matagumpay na kinabukasan. Ikaw kabarangay, handa ka bang tanggapin ang oportunidad na makapag-aral kung sakaling ibigay sa iyo ito? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo at sa lahat ng mga nakikinig sa Barangay LS. Isa po ko sa mga tagahanga ninyo at hindi po pwedeng matapos ang araw ko na hindi ko napapakinggan sa radyo namin ang programa ninyo. Oo, alam ko po na pwede akong makinig sa Facebook o sa TikTok pero iba pa rin yung vibe kapag sa radyo ko kayo napapakinggan. Itago nyo na lamang po ako sa pangalang Kulet at may tuturing ko po ang sarili ko bilang isang breadwinner. Matanda na po kasi sina mama at papa at ayoko na silang pagtrabahuhin pa dahil baka makasama sa kanilang kalusugan. Kaya't nagdodoble kayod na lamang ako sa aking trabaho bilang empleyado sa isang laundry shop. Aaminin ko po na sobrang hirap ng buhay pero sa awa naman ng Diyos ay nakakaraos naman kami sa aming pang-araw-araw. Mabuti na lamang at may malasakit ang amo ko sa laundry shop. Madalas niyang pinapayagan ako mag-advance sa sahod kaya naman nakatutulong din ako sa pagtatapos ng high school ng nag-iisa kong kapatid na si Giselle. Malaki po ang pangarap ko para kay Giselle at ayoko na maranasan niya ang hirap na dinanas ko bilang isang breadwinner. Mahirap po ang buhay dito sa probinsya namin. Kasi hindi kalakihan ang sahod at kakaunti lang ang mga oportunidad na may maayos na kita. Kadalasan pa ay college level o graduate pa ang hinahanap ng mga employer. Ayoko na matulad sa akin si Giselle na hindi man lang nakapagtapos ng pag-aaral. Kaya nung makapagtapos siya ng high school ay sobrang proud ko po sa kanya, Papa Dudut. Pakiramdam ko ng mga panahong yon na parang nagbunga na ang lahat ng pagsusumikap ko para mapagtapos ang kapatid kong si Giselle. Oo, aaminin ko na hindi naging madali ang pagpapaaral sa kanya. May mga pagkakataon na medyo lakwatsera siya at hindi pa rin maiwasan yung mga grades niya na pasang-awa. Pero sa kabila ng lahat ng yon, sa awa ng Diyos ay nakapagtapos pa rin siya ng high school. Mabuti na lang at nandyan ako para gabayan siya para ituwid yung mga pagkakamali niya at ipakita sa kanya kung gaano kahalaga ang pag-aaral. At syempre bilang isang proud na Pilipino ay hindi mawawala ang handaan pagkatapos ng graduation. Nangutang ako sa kaibigan ko para mapagdaos kami ng kaunting salo-salo. At in-invite ko na rin ang mga kamag-anak namin. At sa mismong araw na yon ay nagkaroon kami ng pagkakataon na magkausap ni Giselle tungkol sa mga susunod niyang hakbang sa buhay niya, Papa Dudut. Ate Kulit, nakakaloka naman tong pa-party mo. Kinailangan mo ba talagang imbitahan yung mga kamag-anak natin? Wala namang ambag yung mga yan sa buhay natin eh. Tingnan mo nga yung iba dyan oh, nakahanda na yung supot. Huy, hinaan mo nga yung boses mo. Mamaya may makarinig sa'yo. Ano ka ba? Hayaan mo na. Minsan lang naman to eh. At isa pa, proud na proud ako sa'yo. Kasi nakapagtapos ka na rin ng high school sa wakas. Kaya deserve mo tong handaan na to. Ay grabe kung makapagsalita ka naman. Parang wala kang bilib sa akin ha. Pero seryoso ate, thank you. Na-appreciate ko tong pa-party mo para sa akin. Pero utang na loob, sabihan mo yung mga yan na wag ubusin yung lechon. Kaya ka tumataba eh. Nga pala,
Ngayon na nakapagtapos ka na ng high school, ano nang balak mong gawin? Ay, alam mo, kanina pa kita gustong kausapin tungkol dyan. Ano kasi, Ano? baka pwede mong kausapin yung boss mo sa laundry shop na ipasok ako. Seryoso ka? Oh, bakit? Kung yung ibang teenager nga dyan gusto makapagkolehiyo, ikaw naman atat na makapagtrabaho. Ate, tingnan mo nga tong bahay natin. Butas-butas na yung kisame natin, oh. Niwala nga tayong pera pampaayos dyan eh. Pangkolehiyo ko pa kaya? Ang totoo niya, napaghandaan ko na yan eh. Wala kang choice, mag-college ka. Seryoso? Ayaw mo? O sige, duwag. Siyempre gusto ko. At isa pa, napagdesisyonan ko na rin na sa syudad ka mag-aaral. Mas maganda kasi ang mga paaralan doon kumpara dito sa atin sa probinsya. At sigurado ako na mas mataas ang oportunidad mo na makakuha ng magandang trabaho kung doon ka magtatapos. Sigurado na ba yan, ate? Ito naman ang kulit. Ano ba? Wala ka bang kawala sa akin? Pinag-ipunan ko na yung pangkolehiyo mo. Thank you, thank you, thank you. Thank you talaga, ate. Pinapangako ko sa'yo na pagbubutihan ko yung pag-aaral ko. Promise mo yan, ha? Opo, thank you talaga. Ako nang bahala sa lahat ng gastusin mo. Pero wag na wag mo akong bibigyan ng sakit sa ulo, ha? Aba, syempre naman. Kailan ba kita binigyan ng sakit sa ulo? Naaalala mo pa ba nung nasuspend ka ng 2 araw kasi nag-cutting classes ka? Tapos may isang beses pa na tinakbuhan mo yung... Ate naman, past is past, never discuss. Pinapangako ko po sa inyo na pagbubutihin ko na talaga sa college. Lalo na't sa syudad mo na ako papaaralin. Excited na ako. This is it na talaga. Nga pala, paano yung titirhan ko? Yan mismo yung dahilan kung bakit inimbitahan ko yung mga kamag-anak natin ngayon. Yung isa kasi sa kanila galing pa sa syudad at may paupahan sila dun. Galing syudad? Ang layo nun ah. Para din naman sa'yo to eh. Para may matutuluyan ka sa syudad kapag nag-college ka na. Pero seryoso ate, thank you talaga ha. Kasi simulat sa pool pa lang, hindi ka na nagsawa na alagaan ako. Ikaw na ata ang pinaka-the best na ate. Ay, alam ko na kung saan papunta tong usapan na to. Ikaw tigil-tigilan mo ko ha. Ate naman, pakinggan mo kasi muna ako. Di ba kakasabi ko lang sa'yo na pinaghahandaan ko na yung pangkolehiyo mo? Lalong-lalo na at sa syudad pa kita pag-aaralin. Ate naman kakarag-karag na kasi tong cellphone ko. Ayaw na gumana ng speaker. Kita mo na? Ay, may extra ako na headset sa kwarto. Sa'yo na yun. Headset? Napaka-hassle naman nun. Ate, eto na lang ang isipin mo ha. Malalayo na ako sa'yo. At syempre, kakailanganin ko ng maayos na cellphone para matawagan kita. O sige na, kahit kailan ka talaga. Oo na. Anong cellphone ba yung gusto mo ha? Ay, gusto ko yung tigta-tatlo yung camera sa likod. Pambihira ka? Akala ko ba speaker lang yung problema ng cellphone mo? Ate naman, kung bibilhan mo ko ng bagong cellphone, mas mainam na yung maganda at latest na model yung bilhin natin, di ba? Para sulit. O siya, sige na. May kakilala ko na nagpapautang ng cellphone sa Facebook. Kakausapin ko yun mamaya. Bongga! I love it! Thank you, ate. Sobra! Payakap naman oh. Siguro'y marami sa mga kabarangay natin ang iisipin na ambisyosa ako dahil gusto kong sa syudad pag-aralin ng kapatid ko. Pero hindi ko po maitatanggi na mataas talaga ang pangarap ko para sa kanya. Si Giselle ang nagsilbing inspirasyon ko para pagbutihin ko yung trabaho ko sa laundry shop. At sa kanya ko na rin gustong ibuhos lahat ng mga bagay na hindi ko man lang natamasa. At isa na doon ay ang magkaroon ng pagkakataon na makapagkolehiyo. Alam ko po na hindi magiging madali ang magpaaral sa kanya sa syudad. Oo, may ipon ako kahit papaano pero hindi ko alam kung aabot yung ipon ko na yon hanggang sa makapagtapos ng pag-aaral si Giselle. Pero sa totoo lang ay ipinagpapasa Diyos ko na lamang ang lahat. Kung kailangan kong mangutang para lamang matustusan ang pag-aaral ni Giselle ay gagawin ko. Basta ang mahalaga sa akin, Papa Dudut, ay makapagtapos siya. Makahanap ng magandang trabaho at magtagumpay sa buhay para hindi na niya maranasan ang hirap na pinagdadaanan ko. Ilang buwan ang nakalipas at nagsimula na ang enrollment sa paaralan na papasukan ni Giselle.
At syempre kinailangan na niyang lumuwas papunta ng syudad. Hinatid ko siya sa bus terminal at hindi ko na po napigilan ang sarili ko na umiyak. Aaminin ko na sobra akong nalungkot at mamimiss ko siya ng sobra. Pero alam ko na para din sa kanya itong ginagawa ko. Papadudot na ang igdasal ko lang sa mga oras na yon ay sana'y maging ligtas siya at maging maganda ang takbo ng pag-aaral niya. Laking pasasalamat ko rin sa kamag-anak namin na tumulong sa amin kasi binigyan kami ng discount sa paupahan at hindi na sila nanghingi pa ng advance payment at deposit para sa kwarto na kinuha ko para kay Giselle. Noong nasa bus terminal na kami ni Giselle, hindi ko na nga napigilan ang sarili ko na yakapin siya ng napakahigpit. Pero kailangan kong maging matatag, hindi para sa akin kundi para kay Giselle at sa kanyang magiging kinabukasan. Ate, ang OA mo naman. Kung makaiyak ka dyan, akala mo naman luluwas na ako papuntang abroad. Sorry na. Pero hindi kasi ako sanay na mawawala ako sa bahay eh. Ay, alam ko na. Magtatrabaho na lang ako sa laundry shop na pinapasukan mo. Nang sa ganun, hindi mo na ako mamiss. Sige, subukan mo. At makakatikim ka sa akin, sinasabi ko sa'yo. Eto naman, biro lang. Oh, eto nga pala. Idagdag mo na yun sa allowance mo. Ha? Pero inabutan mo na ako ng pera bago tayo umalis ng bahay ah. Tanggapin mo na. Inipon ko talaga yan para sa'yo. Oh, thank you ate. Mamimiss kita. Ako din. At saka yung cellphone mo, itago mo na mabuti yan ha. Baka mamaya manakawan ka pa. Kakautang lang natin sa cellphone mo na yan. Huwag kang mag-alala. Iingatan ko to. Bigay mo sa akin to eh. At saka yung kwarto mo nga pala dun sa boarding house na tutuluyan mo, nakahanda na yon. Wala ka nang poproblemahin kasi ako na mismo yung kumausap dun sa mga kamag-anak natin. At ako na mismo magpapadala ng pera sa kanila buwan-buwan para sa upa. Ay, excited na ako. Sigurado ako na maraming gwapo dun sa papasukan ko na school. Hoy, wag kang magkakalat sa boarding house mo ha. At saka kung pwede, wag ka muna mag-boyfriend, okay? Mag-focus ka muna sa pag-aaral mo. Ang dami mo namang advice. Aalis na ako. Bye-bye. Hoy, anong bye? Wala pa nga yung bus na luluwas papuntang syudad eh. Hindi halata na excited ka ha? Ay nako, masisisi mo ba ako? Bagong chapter na to ng buhay ko. Alam mo ba ate, nung graduation ko, inggit na inggit ako sa mga kaklase ko nung sinabi nila na sa syudad sila magkokolehiyo. Kasi akala ko wala na talaga akong pag-asa eh, na habang buhay na ako mabubulok dito sa probinsya natin. Pero no, kasi hindi ko akalain na may pasabog ka pala para sa akin. Alam mo naman na gagawin ko ang lahat para sa'yo, di ba? Pero huwag ka masyadong mag-enjoy doon ha? Ipinapaalala ko ulit sa'yo na pupunta ka ng syudad para mag-aral, hindi para gumimik. Oo naman, alam ko na yun. Basta ate, ikaw na bahala kina mama at papa ha? Oo, wag mo silang alalahanin. Ako nang bahala dito. Basta pagdating mo ng syudad, magte-text ka sa akin ha? At saka, sigurado ka na ba talaga na education yung kukunin mong kurso? Of course! Kapag nakapagtapos na ako, kukuha ako kaagad ng board exam. Tapos mag-a-apply ako sa public school para bongga. Basta siguruhin mong desidido ka na sa kurso mo na yan, ha? Ay naku, alam mo ba? Yung anak ng kapitbahay natin hindi nakapagtapos ng kolehiyo. Bakit daw? Paano? Panayreklamo daw na kesyo ayaw niya daw nung kurso niya hanggang sa dumating sa punto na nagsawa na siya. Ay nako, ibahin mo ako dyan kasi sigurado na ako sa education. At ate, pwede bang tigil-tigilan mo na yung kakachismis sa mga kapitbahay natin? Ay, yung isang kapitbahay natin, narinig ko na buntis daw. Ha? Sinong kapitbahay? Okay, Tams? Chismosa ka rin eh. Mamimiss na talaga kita ate. Payakap nga. Mabimiss din kita, sobra. Ay nga pala, bago ko makalimutan. Ipapadala ko na lang sa iyo bukas yung pera para sa enrollment mo, ha? Sige, pero siguraduhin mo na mapapadala mo yun bukas ha. Kasi maaga pa ako pupunta dun sa school para makapag-enroll. Oo, huwag kang mag-alala. Nag-cash advance na ako dun sa boss ko. Ibibigay niya na sa akin mamaya yung pera. Pasensya ka na kasi yung perang naiabot ko sa iyo sakto lang talaga para sa allowance mo. Akala ko ba may ipon ka?
Bakit hindi ka nalang kumuha dun? Ano ka ba? Pag ginalo ko yun, ako sigurado ko mauubos agad yun. Hanggat maaari, pagtatrabahuhan ko na lang yung perang ibibigay ko sa'yo para hindi agad maubos yung ipon ko. Hindi ko babaliwalain tong sakripisyo mo para sa akin. Thank you talaga. I love you. I love you too. Mag-iingat ka doon, ha? Ay, nandito na ata yung bus na luluwas ng syudad. Tawagan o i-text mo ko pag nakarating ka na ng syudad, ha? Nako ate, huwag kang mag-alala. Tatadtarin ko ng mga text yung cellphone mo at papadalan din kita ng pictures. O sige na, sumakay ka na. Baka mahuli ka pa. Noong tuluyan nang umalis ang kapatid ko ay hindi ko na talaga inisip yung lungkot ko. Sa halip ay pinilit kong ituon ang isipan ko sa kung ano ang ginagawa ko para sa kapatid ko. Alam ko na lahat ng sakripisyo at hirap na pinagdadaanan ko ay para magkaroon siya ng mas maginhawang buhay. 4 na oras pagkatapos niyang umalis ay tumawag si Giselle at sinabi niyang nakarating na siya sa boarding house niya sa syudad. Ramdam ko ang excitement niya sa boses niya at sa mga pictures na paulit-ulit niyang pinapadala sa akin. Kitang-kita ko sa mga larawan ng tuwa niya sa mga bagong tanawin ng syudad. Kahit papaano ay natutuwa rin ako para sa kanya dahil kahit na hindi ko naranasan na makapag-aral sa syudad, alam kong magkakaroon siya ng oportunidad na hindi ko naranasan. Kinabukasan ay nakuha ko na rin ang cash advance ko mula sa boss ko at noong pinadala ko ito, nagpunta kaagad si Giselle sa college kung saan siya mag-i-enroll. Aba papadudot, mas lalo pa siyang na-amaze sa ganda ng school na papasukan niya. Hindi ko malilimutan yung mga tawanan namin habang tinutokso ko siya na huwag siyang magpapahalata na galing siya sa probinsya. Pero aaminin ko papadudot na medyo nalubog ako sa utang ng mga panahong yon. Bukod sa cash advance ko para sa enrollment ni Giselle, hindi ko pa rin nababayaran ang ginamit kong pera para sa handaan nang makapagtapos siya ng high school at yung cellphone na binili ko para sa kanya. Pakiramdam ko ay papalapit na yung panahon na kailangan ko nang harapin lahat ng utang na ito. Papadudot gulong-gulo ako noon. Pero sabi ko sa sarili ko, hindi ako susuko hanggang hindi ko natutulungan makapagtapos sa pag-aaral ang kapatid ko, Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Makalipas ang ilang buwan ay nagsimula na ang pasukan. Siyempre bilang isang supportive ni ate ay kinumusta ko kaagad si Giselle. Natatandaan ko pa nga na ang sabi niya sa akin ay love na love daw niya yung school niya. At makakaasa daw ako na makapagtatapos siya ng kolehiyo. Sobrang saya ko kasi for the first time ay may makapagtatapos na ng kolehiyo sa pamilya namin. Pero papadudot medyo naawa din ako sa kapatid ko kasi palagi niyang kinagkwento na parang sosyal daw ang mga kaklase niya. Karamihan sa kanila ay may sariling kotse, tig-2 pa daw ang cellphone ng mga kaklase niya. May mga tablet pa at nang mga panahong yon ay naisip ko kung gaano ka-unfair ng buhay. Kasi hindi naman natin hiningi na ipanganak tayo tapos may mga bata na ipinapanganak na may kaya habang kami ni Giselle ay pinanganak na salat na kaagad sa buhay. Pero naisip ko na hindi dapat maging hadlang ang kahirapan sa pag-abot ng mga pangarap. Tumakas pa sa isipan ko yung sinabi ni nanay na hindi mo kasalanan kung pinanganak kang mahirap, pero kasalanan mo kung mamamatay ka pa ring mahirap. Pero okay lang papadudot. Kung mamamatay man akong mahirap basta makapagtapos ng pag-aaral ng kapatid ko ay okay lang. Kasi gaya nga ng sabi ko kanina kay Giselle ko ibubuhos lahat ng oportunidad na ipinagkait sa akin ng tadhana. Makalipas nga ang 1 linggo ay tinawagan ko si Giselle para kumustahin ang pag-aaral niya. At ikinuwento niya sa akin ang mga nangyari sa school. Pati na rin yung mga nararamdaman niya na mga panahong yon. Papadudot.
Hello, Giselle? Oh, kumusta ka na dyan? Eto, okay naman. Kumusta naman kayo ni na mama at papa dyan, ate? Ito, okay din naman. Yung pag-aaral mo dyan, kumusta? Ay nako ate, okay na okay. Alam mo ba, nung isang araw, ang taas nung nakuha kong score sa English quiz namin. Salamat sa Diyos. Basta ipagpatuloy mo lang yan, ha? Syempre naman. Na ikaw ang pinakaunang makakapagtapos ng kolehiyo sa pamilya natin. Nakaka-pressure naman yan. Mataas ang expectation ko sa'yo, Giselle. At siguraduhin mo lang na wala ka pang boyfriend, ha? Wala akong boyfriend, no? Pero aaminin ko na ang daming gwapo sa school ko. Ayan na nga bang sinasabi ko eh. Eto naman, sobrang arte. Para crush lang eh. Huwag ko lang talaga malaman na may jowa ka na. Kasi kapag, naku, maniwala ka sa akin, susugurin kita dyan. Ang OA ha. Pero sa tingin ko, hindi rin naman magkakagusto sa akin yung mga lalaki sa school na yun. O bakit naman? Hello, ang gagara kaya ng mga estudyante doon. Halos karamihan doon may mga sariling kotse. Tapos, yung mga gadget nila, ang lakas makasosyal. Naiinggit ka ba sa mga kaklase mo? Aaminin ko, oo, naiinggit ako. Paano ba naman kasi? Nag-aaral pa lang sila pero parang sumasahod na sila. Alam mo ba na ang laki ng allowance nila? Yung isang kaklase ko nga, binibigyan ata ng 25,000 kada linggo-linggo para sa budget niya. Tapos yung isa kong kaklase, nagpa-party nung nakaraang linggo. Pero hindi na nga ako nakapunta kahit invited ako kasi wala rin naman ako masusuot. Kasi hindi naman ako kagaya nila na kayang bilhin yung buong department store. Giselle, wag mo nang isipin yun. Oo, alam ko na sobrang unfair ng mundo. Kasi may mga tao na nakukuha nilang gusto nila nang hindi na pinaghihirapan. Pero tandaan mo pa rin na bilog ang mundo. Kaya sobrang importante na makapagtapos ka kung gusto mo rin matamasa yung mga natatamasa ng mga kaklase mo. Ay, kailan pa kaya yun mangyayari, no? Basta, tigil-tigilan mo na yung pagkukumpara mo sa sarili mo sa kanila. Hindi makakabuti yan sa'yo. Masisisi mo ba ako? Araw-araw ko kaya silang nakikita. Alisin mo na yung inggit sa katawan mo. Sinasabi ko sa'yo, madedepress ka lang. Sige na nga. Nga pala, yung cellphone na binigay ko sa'yo, okay pa ba? Okay na okay pa. Hindi nga halatang inutang natin to kasi ang lakas makasosyal ng cellphone na to. Mabuti naman kung ganun. Ingatan mo yan, ha? Noted! Yung tinutuluyan mong boarding house, kumusta naman? Sa totoo lang, medyo maliit yung kwarto pero okay na siguro to. Kung tutuusin nga, sobrang swerte na natin. At nakuha ko pa yung kwarto na yan. Alam mo ba na ang daming estudyante na nagsisiksikan sa isang kwarto para lang makatipid? Habang ikaw solong-solo mo yung kwarto na yan. Mabuti na lang talaga at napakiusapan ko yung kamag-anak natin. Bongga ka dyan ate, iba pa rin talaga kapag may connections. Nakakakain ka rin ba na maayos dyan? Oo naman, solve na ako sa isang tray ng itlog at mga delata. Tigilan mo nga yung mga kakatanong sa akin. Magkwento ka naman ate, kumusta ka na dyan? Kumusta na yung trabaho mo sa laundry shop? Ganun pa rin naman. Ay nga pala, may good news ako. Bibigyan ako ng increase ng boss namin sa laundry shop. Talaga? Nakakatuwa naman. Kung ganon, baka pwede mo namang dagdagan yung pinapadala mo sa akin na allowance. Alam mo na, share your blessings. Ano ka ba naman, Giselle? Hindi ko pa nga nababayaran ng buo yung cellphone mo eh. Ang dami mo namang arte. Ay, hindi ate, kumalma ka dyan. Sigurado ako na madadagdagan mo rin yung pinapadala mong allowance sa akin kasi marami ang magpapalabas sa'yo. O, di ibig sabihin nun, tataas na naman ulit ang sahod mo at pagkatapos niyan, marami ka na rin kikitain. Alam ko na rin na pagpapalain ka ng Diyos kasi mabait ka na ate. Nambola pa. O siya, sige na, susubukan ko. The best ka talaga, Ate Colette. I love you. I love you too. Ay nga pala, maliligo na ako kasi sobrang lagkit ko na. Ang init-init pala dito sa syudad. Pero sigurado ako na masasanay din ako dito. O sige, basta i-update mo na lang ako ha. Sureness! Sige na, bababa ko na to. Ingat ka dyan. Mwah! Aaminin ko po na noong mga panahon na yon ay nahirapan akong makarelate kay Giselle. Kasi dito sa probinsya ay simple lang ang buhay namin. Walang masyadong luho at hindi din maporma ang mga tao dito. Siguro nga ay ganyan talaga kapag galing ka sa probinsya at bigla kang pumunta sa syudad. Malaki ang magiging pagkakaiba. Kunwari,
Yung mga anak na mga mayayamang negosyante malamang sa syudad din nag-aaral. Kaya naman hindi maiwasan ni Giselle na mainggit sa kanila. Pero lagi ko pa ring pinapaalala sa kanya na hindi niya dapat pagtuunan ng pansin ang mga bagay na wala naman siya. Sinasabi ko sa kanya na imbis na mainggit ay gawin niya na lamang na inspirasyon ng mga kaklase niyang mayaman para mas lalo pa niyang pagbutihin ang kanyang pag-aaral. Kahit na paulit-ulit kong pinapaalala sa kanya yon, may mga panahon pa rin na hindi ko talaga siya kayang tanggihan. Kaya nagsimula na rin akong dagdagan yung allowance ni Giselle tulad ng pinangako ko sa kanya noong nagkausap kami. Kapatid ko pa rin siya at ayoko siyang makita na malungkot. Masaya din ako kasi nakita ko sa Facebook niya na marami na siyang kaibigan sa eskwelahan. At palagi ko ding sinasabi sa kanya na okay lang na makipagbarkada basta wag niyang kalimutan ang pinakamahalagang bagay, ang mag-focus sa pag-aaral. Mukhang tinanggap ni Giselle ang mga payo ko kasi parati naman niyang ibinabalita sa akin na mataas sa mga grades niya sa mga schoolwork niya. Pero papadudot habang dahan-dahan kong binabayaran ang mga utang ko. Tumawag si Giselle at may mga sinabi siya na lalong nagdagdag sa bigat ng mga iniisip ko, papadudot. Oh, Giselle, buti naman at napatawag ka. Kumusta ka na dyan? Ayos lang ako ate, pero may hihilingin sana ako sa'yo eh. Bakit? May problema ka ba? Wala naman, pero Ano ba kasi yun? Ano, kulang pa ba yung allowance na binigay ko sa'yo? hindi. Wala ka na ba makain dyan? Hindi yun. Wala akong problema sa pagkain. Eh ano? Tungkol ba to sa upa? Sinisingil ka na ba dyan? Huwag kang mag-alala kasi papakiusapan ko pa yung mga kamag-anak natin na sa makalawa ko na lang sila babayaran. Hindi, walang naniningil sa akin, okay? So ano? Puhulaan ko pa ba kung anong nasa isip mo? Magsalita ka na kasi. Naku Giselle, pag hindi ka pa nagsalita, ibababa ko na talaga to. Kailangan ko ng bagong laptop. Ano? Sandali lang. Ba't biglaan naman yata to? Wala akong magagawa, required kasi sa school eh. Hindi ba pwede na gamitin mo na lang yung cellphone mo? Ang mahal-mahal kaya niyan. Hindi uubra to. Kailangan ko kasi ng malaking screen eh para dun sa presentation na gagawin namin ng mga kaklase ko. Giselle naman, alam mo naman na ang dami ng gastusin, di ba? Sigurado naman ako na may internet cafe dyan. Doon ka na lang kaya pumunta. O di kaya manghiram ka na lang dyan sa mga kaklase mo. Ang baho-baho ng mga headphones sa internet cafe eh. Tapos ang dami pang bata na naglalaro dun. E di manghiram ka na lang sa mga kaklase mo. Di ba sabi mo mga mayayaman yung mga yun? Sigurado ako na pahihiramin ka nila. Seryoso ka ba talaga ate? Nakakahiya kaya manghiram. May laptop silang lahat at ako na lang ata itong napag-iwanan eh. Ay, magkano ba kasi ang laptop na gusto mo? Mga nasa 20 to 30,000. 20,000? Giselle naman! Sige na naman oh. Wala pang second hand na laptop? Yun na lang kaya ang bilhin natin. Ayoko ng second hand. Madaling masira yun eh. Giselle, ewan ko, hindi ko alam. Basta gawan mo na lang ng paraan yan ha? Kaya mo na yan. Pambihira. Ba't mo pa kasi ako pinag-aral dito sa syudad kung hindi mo naman pala kayang tustusan yung mga pangangailangan ko? Hindi pangangailangan yan, Giselle. Ang tawag dyan, luho. Anong luho? Hindi ba't sinabi ko na sa'yo na required yung laptop sa klase namin? Huwag mo kung pinaglololo ko. Alam ko naiinggit ka lang sa mga mayayaman mong kaklase kaya ka nagkakaganyan. Naiinggit? Ay, palibasa, wala kang alam kasi sa probinsya ka lumaki. Subukan mo kayang pumunta dito sa syudad. Baka sakaling maintindihan mo kung saan ako nanggagaling. Giselle, yung bunganga mo ha? Magdahan-dahan ka sa mga sinasabi mo sa akin. At bakit? Totoo naman ah. Alam mo kung anong problema mo? Masyado kang ambisyosa. Pwede mo naman sana akong pag-aralin dyan sa probinsya pero hindi mo ginawa. Dito mo ako pinag-aral sa syudad kapos ka naman pala sa pera.
Nagkakaganito ka na porket hindi lang kita napagbigyan sa kagustuhan mo na magkaroon ng bagong laptop? Hindi. Nagkakaganito ako kasi mas mahirap pa tayo sa daga. Buisit na buhay ito. Kung ako sa'yo, titigilan ko na yung kaka-Facebook mo. Para hindi ka na naiinggit tuwing nakikita mong may bagong gamit yung mga classmate mo. Walang kwenta yung suggestion mo kasi araw-araw ko sila nakikita sa classroom na may mga bagong gamit. Eh di lumabas din ang totoo. Na hindi mo kailangan ng bagong laptop at totoong naiinggit ka lang. Alisin mo na nga yung inggit sa katawan mo. Hindi nakakaganda yan, sinasabi ko sa'yo. Sige na nga, bumili na lang tayo ng second hand na laptop. Wisit. Pero kailangan ko na yun this week kaya please lang. Eh magkano ba aabutin yung second hand na laptop? Nasa 10 to 15,000. Ano? Akala ko nasa 4,000 lang yan na. 4,000? Ate, laptop yung pinag-uusapan natin dito. Hindi mo murahin na cellphone. Naku Giselle, tigil-tigilan mo nga ako. Wala akong 10,000. Sandali lang. Ang mahal-mahal ang binabayad ko sa school mo ha? Wala man lang ba kayong computer sa school nyo? Doon ka na lang kaya sa school nyo mag-computer. Ewan ko sa'yo. Bahala ka sa buhay mo. Visit. Hello Giselle? Giselle! Papa Dudut, sobra po akong nasaktan sa mga sinabi ni Giselle sa tawag na yon. Talaga pong ipinamukha niya sa akin na salat kami sa buhay at parang hindi pa sapat ang lahat ng sakripisyo ko para matulungan siyang makapag-aral sa isang magandang eskwelahan. Hindi ko po maintindihan kung bakit bigla siyang nagbago. Noong nasa probinsya pa siya, aaminin ko na may maarte na siya. Pero eto po talaga yung first time na binastos niya ako ng ganon. Kaya sobra po talaga akong nadismaya noong nagsimula siyang magsalita ng ganon sa akin. Dumaan po ang mga linggo at palagi kong pinapaalala kay Giselle na hindi siya maghihirap habang buhay basta magsumikap lamang siya. Ibinuhos ko na siguro ang lahat ng magagandang salita para mapagaan ang kalooban niya. Sinabi ko pa nga sa kanya na kapag nakapagtapos siya ng college ay mabibili niya ang lahat ng gadgets at gamit na gusto niya. Pero parang hindi yata tumalab ang mga sinabi ko. Kasi karamihan sa mga mensahe ko sa kanya sa Facebook ay seen lang. Naaawa ako sa kanya pero sa totoo lang ay naiirita na rin ako. Kung tutuusin ay dapat magpasalamat siya na nakakapag-aral pa siya sa magandang eskwelahan kahit na hindi naman ganong kalaki ang kinikita ko. Hindi ako nakapag-aral sa kolehiyo dahil sa hirap ng buhay namin. At kung hindi dahil sa mga sakripisyo ko ay siguradong matutulad din siya sa akin na hindi nakapagtapos. Pero hindi ako pumayag na mangyari yon. Gumawa talaga ako ng paraan para mapaganda ang buhay niya. Pero bakit ganon? Bakit parang pinamumukha niya pa sa akin ang kasalanan ko na hindi ko maibigay sa kanya ang lahat? Nang mga panahon na yon ay ipinagdarasal ko talaga sa Diyos na sana'y magpakita man lang siya ng kaunting appreciation sa lahat ng mga ginagawa ko para sa kanya. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Habang patuloy ko pong sinisini Giselle ang mga chat ko sa kanya, ay patuloy ko pa rin ginagawa ang mga responsibilidad ko bilang ate niya. Nagpapadala pa rin ako ng allowance at ng pang-tuition fee niya. Pero ang nakakapanlumo ay simpleng thank you lang po ang natatanggap ko at hindi na siya masyadong nagchat-chat sa akin. Hindi na rin siya tumatawag at tuwing tinatawagan ko siya ay hindi niya sinasagot ang cellphone niya. Sobra akong nag-worry para sa kapatid ko, Papa Dudut. Ang masakit pa niyan, nasa probinsya po ako at 4 na oras ang layo ng lugar namin sa syudad. Kaya mas lalo akong nababahala. Tuwing tinatanong ko siya kung kumusta na nga ba siya at ang pag-aaral, ang sagot niya lamang ay simpleng okay lang. Hindi na katulad ng dati na detalyado niyang kinukwento ang lahat ng nangyayari sa kanya. Lumipas po ang ilang linggo at may nangyari pong hindi ko po talaga inaasahan. Natanggal po ako sa trabaho ko sa laundry shop dahil napagbintangan ako ng isang customer na ninakaw ko daw ang pera na nakalagay sa jacket na pinalabhan niya. Kahit na hindi ko naman po talaga ninakaw o kinuha yung pera.
At ang mas masakit pa po ay pinanigan ng boss ko yung customer. Kaya nawalan po ako ng trabaho. Sobra po akong nabigla at nalungkot ng mga panahong yon dahil bukod sa mga utang ko, sigurado kong hindi magtatagal yung perang naipon ko. Kaya naisip ko na siguro mas mabuti kung sa syudad na lamang ako magtrabaho dahil di hamak na mas mataas ang sahod doon. At sumang-ayon naman ang mga magulang ko sa plano ko. Makalipas ang ilang araw ay nag-decide po akong pumunta sa boarding house ni Giselle. Hindi na po ako nag-chat o tumawag para sabihin na pupunta ako. Kasi ako rin naman po ang nagbabayad sa boarding house niya. Aaminin ko po na medyo umira lang pride ko dahil bihira na siyang mag-chat sa akin. Kaya hindi ko na rin po sinabi sa kanya na pupunta ako, Papa Dudut. Ate Kulit? Oy, ba't parang nakakita ka ng multo? Ba't nandito ka? Ba't di ka man lang nag-chat sa akin na darating ka pala? Ang tanong, magre-reply ka kaya? Akala mo ba na hindi ako nanlulumo, na hindi mo na ako masyadong chinachat o tinatawagan, ha? Sorry na, busy lang ako sa school, yun lang yun. Ay nako, tigilan mo nga ako, Giselle. Alam ko nagtatampo ka pa rin sa akin kasi hindi kita napagbigyan sa laptop na gusto mong bilhin nung nakaraan. Ano ka ba? Wala na yun. Talaga lang ha? O ano, hindi mo ba ako papapasukin sa kwarto mo? Pumasok ka. Ate, yung tanong ko hindi mo pa sinasagot. Anong ginagawa mo dito? Sinibak ako sa trabaho. Paano nangyari yun? Pinagbintangan ako ng isang customer na ninakaw ko daw yung pera sa jacket na pinalaban niya. Tapos tong bus ko, hindi man lang ako pinaniwalaan na wala talaga akong kinalaman sa pagkawala ng pera ng customer na yun. Ano? Pero ang tagal mo nang nagtatrabaho sa laundry shop na yun ah. Aba, hindi pwede yan. Manindigan ka naman. Sa totoo lang, ayoko na ng gulo. At isa pa, mas mainam na rin siguro kung dito na ako sa syudad maghahanap ng trabaho. Kasi di hamak na mas malaki yung kikitain ko dito. At para mabantayan na rin kita. Naku, hindi na kailangan. Bumalik ka na lang sa probinsya. Mas kailangan ka ni na mama at papa doon. Hoy Giselle, baka nakakalimutan mo na ako yung nagbabayad ng upa mo dito. Kaya may karapatan ako na manatili dito kung kailan ko gusto. Pero ate… Ay hindi! Alam ko na gusto mo masolo tong kwarto na to kasi naiinggit ka sa mga mayayaman mong kaklase na may sariling kwarto. Pero wala kang choice. Kasi kailangan ko makahanap agad ng trabaho dito sa syudad para matustusan ko yung mga pangangailangan mo. Sige na nga. Siya nga pala, yung pag-aaral mo, kumusta naman? Okay lang, ganun pa rin. Boring. Anong ibig mong sabihin na boring, ha? Ate naman, ang kulit mo rin eh. Kakarating mo pa lang dito pero ang dami mo ng tanong. Hindi pa nga ako nakaka-move on na bigla-bigla ka na lang sumusulpot dito. Giselle, umamin ka nga sa akin. May boyfriend ka na ba? Kaya ka ba nagkakaganito kasi mas inuuna mo na yung pagkakaroon ng jowa kaysa sa pag-aaral mo, ha? Wala akong boyfriend, ano ba? Hoy, siguraduhin mo lang. Kasi kapag nalaman ko na may boyfriend ka, makakatikim ka na talaga sa akin. Ang kulit mo naman eh. Sinabi na ngang wala, di ba? Mabuti naman at nagkakaintindihan tayo. Nga pala, may dala akong banig para solo mo pa rin yung kama. Dito na ako sa baba matutulog. Tapos, ilalagay ko na itong mga damit ko sa drawer mo, ha? Ano ba tong drawer mo? Ba't ang hirap buksan? Ate, sandali lang. Ayan. Sandali lang. Ano to? Wala, libro ko lang yan sa school. Talagang gagawin mo pa akong tanga? Laptop to eh. Saan mo nakuha yung pambayad dito, ha? Bakit ka may laptop? Kailan mo pa nabali to? Galing yan sa perang pinapadala mo sa akin, sa allowance ko. Huwag mo nga akong pinaglololo ko. Mukhang mamahalin to ah. Oo na, sige na, aaminin ko na. Inutang ko sa online yung laptop na yan. Napakatunta mo talaga. Lubog na nga ako sa utang tapos dadagdagan mo pa? Kung tutuusin, pera ko rin naman ang ginagamit mo pambayad dyan eh. Hindi ka pa talaga nag-iisip, ha? Ate, kumalma ka nga. Napakinabangan ko din naman yan ah. Kung hindi dahil sa laptop na yan, malamang marami na akong subjects na nabagsak. Sige Giselle, pagbibigyan kita.
babayaran ko tong laptop mo. Pero huli na to huling-huli na. Sobrang sakit po at nakakapanlumo na nagawa kong paglihiman ng sarili kong kapatid. Alam ko po na may mga pagkakataon na naiinggit siya sa mga tao na mas maganda ang kalagayan sa buhay. Pero hindi ko inisip na darating siya sa punto na mangungutang siya para lamang makakuha ng mga bagay na gusto niya. Sobra po ko na-disappoint. At mabuti na lamang po at magkasama na kami ngayon sa boarding house para kahit papaano ay mabantayan ko siya. Sinubukan ko rin po maghanap ng trabaho sa syudad, Papa Dudut, pero karamihan po ng mga trabahong mataas ang sahod ay naghahanap ng college graduate o kaya naman ay college level. Pero dahil sa pagpupursige ko ay nakakita rin ako ng trabaho sa isang local na department store kung saan ang kailangan lang ay high school graduate. Sinabi po ng manager na pwede na akong magsimula sa susunod na linggo. Ibig sabihin noon ay meron pa akong isang linggo na walang ginagawa sa boarding house bago ako magsimula sa trabaho. At tungkol naman po kay Giselle ay unti-unti po ako nagtataka kasi napapansin ko na parang wala siyang pakialam. Panay kasi ang pindot niya ng snooze tuwing kailangan na niyang bumangon para pumasok sa eskwela. Doon po ako nagsimulang mag-alala na baka nagka-cutting class na naman siya tulad ng ginagawa niya noong nasa high school pa siya. Kinumpronta ko po si Giselle tungkol dito at ang sabi niya sa akin ay wala daw akong dapat na ipag-alala kasi kahit may mga pagkakataon na nalilate siya sa klase, pasado pa naman daw yung mga subjects niya. Aaminin ko na kahit na gano'n ay sobrang disappointed pa rin ako sa kanya. Pero medyo gumaan din naman ang pakiramdam ko lalo na noong sinabi niya sa akin na wala siyang bagsak na mga subjects. Sobra pong nakakapanibago na nakatunganga lamang ako sa boarding house kasi hindi talaga ako sanay na walang ginagawa. Pero siguro mas mabuti na rin po ito kasi parang naka-leave ako ng isang linggo bago ko simulan ang trabaho ko sa department store kung saan ako natanggap. Isang gabi habang nararamdaman ko yung inip sa boarding house, naisipan kong mag-ayos at linisin ng maigi yung kwarto namin ni Giselle. Gusto ko sanang gawing productive ang oras ko kaya sinimulan ko ang paglilinis habang nasa dirty kitchen si Giselle. Pero hindi ko talaga ine-expect na sa mismong araw na yon, madidiskubre ko ang isang bagay na matagal nang itinagong sekreto sa akin ng sarili kong kapatid, Papa Dudut. Ate, magsasaing lang ako dun sa kusina ha. Sige. Dadalian ko na lang yung pagsasaing kasi hindi pa nakakauwi yung ibang boarders. Sigurado ako na magsisiksika na naman ang mga yun sa kusina mamaya. Mabuti pa nga. Sige na, bilisan mo na yung pagsaing para makakain na tayo. Sige, tawagin na lang kita pagluto na yung kanin para makakain na tayo. Ay, nga pala, saan mo gusto kumain? Dito o sa sala? Kahit saan, ikaw bahala. O sige, tawagin na lang kita mamaya. Maiwan na muna kita dyan. Isasara ko na tong pinto ha. Bagot na ako sa kwarto na to. Ay, makapaglinis na nga lang. Kahit kailan ka talaga, Giselle. Kababae mong tao pero ang kalat-kalat mo. Ay, pambihira naman oo. Saan ko ba sisimulan to? Dito na lang siguro sa ilalim ng kama. Mukhang maalikabok na eh. Ano ba yan? Ang dumi? Sandali lang. Bakit may kahon dito? Mabukusan nga. Nga pala, nakalimutan kong itanong sa'yo. Ba't hawak mo yan ha? Magpaliwanag ka. Ba't ang daming gadgets sa kahon na to, ha? Saan galing to mga to? Pinahiram lang sa akin yung mga yan. Isusuli ko rin. Magsasalita ka o magwawala ako dito sa boarding house. Huwag mo akong susubukan. Sumagot ka. Maniwala ka naman sa akin Pinahiram lang sa akin yung mga yan. Talaga ba? Tignan mo nga ang laman ng kahon na to. May cellphone, MP3 player, tablet at digicam. Giselle, magsalita ka.
Kung hindi iahampas ko ang lahat ng to sa pagmumukha mo. Isa! Oo na, hindi sa akin yan. Anong ibig mong sabihin, ha? Ninakaw ko yan sa mga kaklase ko. Ninakaw ko yan sa kanila kasi nanunuot sa buto yung inggit ko sa kanila. Hayop ka! Ginawa ko lahat para sa'yo. Nalugmok ako sa utang at nagpakahirap ako sa trabaho para lang matustusan yung pag-aaral mo. Tapos pag nanakawan mo lang pala yung mga classmates mo, ha? Bakit ate? Masisisi mo ba ako? Kung tutuusin, kasalanan mo rin to kasi pinag-enroll mo ako sa mamahalin na eskwelahan. Napaka-inggitera mo! Tapos ngayon, kasalanan ko pa, ha? Ang babaw mo, Giselle! Ang babaw mo! Mababaw na ako, mababaw. Pero sa tingin mo ba hindi ako nahihirapan na hindi ako nakakasabay sa mga kaklase ko? Tuwing nakikita ko sila, pakiramdam ko para akong sinumpa ng Diyos kasi pinanganak tayo na mas mahirap pa sa daga. Naririnig mo ba yung sarili mo? Anong klaseng pangangatwiran yan, ha? Tatapusin na natin tong kalokohan na to. Bukas na bukas, pupunta tayo sa school mo. Tapos isusoli mo yung mga ninakaw mo sa mga classmate mo at hihingi ka ng tawad sa kanila. Sorry pero hindi ko na magagawa yun. Pinaninindigan mo ba talaga yung pagiging magnanakaw mo, ha? Hindi ko na masusoli sa kanila yan kasi hindi na ako pumapasok. Anong sinabi mo? Simula nung naging malaking issue na sa school yung pagkawala ng mga gamit ng kaklase ko, natakot na ako kaya hindi na ako pumasok ng school. Ate, ulit naman na please. Sinira mo yung pangarap ko sa'yo. Sa mga borders, naririnig nila tayo. Nahihiya ka sa mga borders, pero sa akin hindi ka na nahiya. Sinayang mo lahat ng pagod ko. Lahat ng sakripisyo ko, lahat ng paghihirap ko. Sinayang mo yun dahil napaka-materialistic mo. Sakim ka, ganid! I'm sorry, patawarin mo na ako. Hindi ko na uulitin, promise. Talagang hindi mo na uulitin. Kasi hindi na kita pag-aaralin. Alam kong nagkamali ako, pero kailangan mo ba talaga akong parusahan ng ganito? Ang kapal na mukha mo para magpa-victim. Kung may biktima man sa ating dalawa, ako yun. Napakalaking kahihiyan nitong ginawa mo, Giselle. Ate, luluhod ako sa harapan mo kung kinakailangan. Patawarin mo lang ako, parang awa mo na. Ayoko na, Giselle. Sagad na yung pasensya ko sa'yo. Isusoli mo to mga ninakaw mo, pero itong tatandaan mo. Simula sa araw na to, wala ka na maaasahan na kahit anumang tulong galing sa akin. Sobrang sakit po sa puso ko noong nalaman ko na pinagnakawan na pala ni Giselle ang mga kaklase niya. Talaga pong nahiya ako sa ginawa ng kapatid ko at sa mga oras na yon ay parang ayaw ko na talagang humarap sa ibang tao. Pero alam ko na kailangan ko pa rin gawin kung ano ang tama. Kaya kinabukasan ay nagpunta ako sa school ni Giselle at ibinigay ko sa dean ng eskwelahan na yon ng mga gamit na ninakaw ni Giselle. At ipinapasok na rin ng dean sa opisina niya ang mga estudyante na nawala ng gamit. Ako na rin po ang nagsorry sa lahat ng mga pinagnakawan ni Giselle. Habang ginagawa ko po yun ay ramdam na ramdam ko yung galit at disappointment ng mga kaklase niya. At parang gusto ko na lamang po na lamunin ako ng lupa ng mga panahon na yon. Kung tutuusin, mga anak ng mayayaman ang mga pinagnakawan ni Giselle. At kayang-kaya nilang sampahan ng kaso si Giselle. Pero sa kabutihang palad ay hindi nila ginawa yon. Pagbalik ko sa boarding house, talagang hindi ko na napigilan ang galit ko kay Giselle. Kaya pinalayas ko siya sa boarding house. Sa sobrang sakit at hiya na naramdaman ko ng mga panahon na yon ay wala na akong pakialam kung saan siya mapunta. Basta mawala lang siya sa harapan ko. Nung huli kong nakita si Giselle ay umiiyak siya papalabas ng boarding house habang dala-dala ang bag niya. At sa ngayon po ay maayos pa rin ang trabaho ko sa department store at nandito pa rin ako sa boarding house nakatira. Si Giselle naman ay hindi ko na siya masyadong nakakausap. Pero nakikita ko pa rin siya sa Facebook newsfeed ko at napag-alaman ko na nagtatrabaho siya ngayon sa isang bakery at may boyfriend na rin siya. Sa totoo lang, hindi ko po siya kayang patawarin. Matagal-tagal na rin kaming hindi nag-uusap
At ang pinagtutuunan ko na lamang ng pansin ngayon ay ang makapagpadala ng pera sa mga magulang ko. Laking pasalamat ko rin dahil unti-unti ko nang nababayaran ng buo ang mga utang ko. Sa naranasan kong ito ay natutunan ko po na hindi masama ang magbigay ng tulong. Pero kapag inaabuso na ay kailangan mo nang putulin ang tulong na ibinibigay mo dahil sa halip na makatulong ay mas lalo lamang itong makakasama. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Kulit. Ako, gigil na gigil talaga ako sa nangyayari sa kwento natin. O ikaw, kabarangay, kumukulo rin ba dugo mo? Pwede kang mag-iwan ng comment sa ating comment section. Barangay Love Stories. Love Stories. May mga taong dadaan sa buhay natin na mag-iiwan ng marka sa atin. May mga taong akala natin ay dadaan lang at hindi pang matagalan. Pero sa isang iglap ay magiging malaking bahagi na pala sila ng iyong buhay. Ikaw, kapuso, sino ba ang isang taong nag-iwan ng kakaibang marka sa buhay mo? Dear Papa Dudut, ako nga pala si Aiza, 40 years old at gusto ko lamang ibahagi sa inyo ang nangyari nitong nakarang buwan lamang. Kasama ko sa kwentong ito ang dalawa kong kaibigan at kapitbahay. Sina Harleen, 45 years old at ang pinakabata sa amin na si Lilet, 35 years old. 5 taon ko na silang kakilala at kaklose. Silang nakakasama ko sa araw-araw dahil pare-parehas kaming naka-work from home. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay tungkol sa aming mga relasyon, pagkakaibigan at kamatayan. Ang aming 55 anyos na street sweeper sa aming barangay ay namatay nitong nakaraang buwan lamang. Itago na lang natin siya sa pangalang Danoy. Kaming 3 magkakaibigan ang nakasama niya ng matagal. Si Mang Danoy ang unang taong lumapit sa amin sa unang araw ng paglipat namin sa aming barangay. Si Mang Danoy ang nakatulong sa amin sa maraming personal na bagay. Malaki ang naging epekto niya sa buhay namin at handa kaming ibahagi yon sa inyo. Nagulat na lamang kami nang mabalitaan naming pumanaw na siya dahil sa bangungot. Nakita pa namin siya noong gabi bago siya binawian ng buhay. Magkakasama kaming magkakaibigan noon na nakatambay sa mini grocery sa aming barangay. Sakto namang napadaan si Mang Danoy at halatang kakatapos lamang niya sa pagwawalis ng kanto. Napatingin siya sa aming direksyon at siya pa mismo ang unang kumaway at ngumiti sa amin. Hindi namin inakalang yun na pala ang huling beses na makikita namin ang mukha niya. Walang pamilyang malapit noon kay Mang Danoy. Kaya pinakiusapan kami ng aming kapitan sa barangay na kung pwedeng tumulong kami sa burol hanggang libing dahil kami ang kilala nila na napalapit kay Mang Danoy. Nalaman namin na panay pala ang pagbibida sa amin ni Mang Danoy sa barangay hall dahil kami raw yung madalas niyang nakakausap at nakakapag-abot daw kami ng tulong sa kanya. Hindi na kami nakahindi pa sa pagtulong sa huling pagkakataon kay Mang Danoy. Kami na noon ang umasikaso ng lahat ng kailangan niya para sa pagtawid niya sa kabilang buhay, Papa Dudut. Aiza, anong oras tayo pupunta sa punerarya? 4:00 na lang siguro. Ano sa tingin mo, Lilet? Hindi naman tatakbo si Mang Danoy.
Kahit 5:00 na lang para makapagplano na rin tayo sa gagawin sa burol. Harleen, ikaw na magluluto ng sopas mula first day hanggang last night ha. Magpapasopas tayo? Siyempre, lamay yun. Hahanapin talaga ang sopas. Sa last night na lang kaya? Candy, biskwit, kape na lang muna para makatipid. Ako nang bibili para makapili ng mura. May budget naman daw sa barangay. Huwag nating tipirin. Huli na nga ni Mang Danoy eh. Di ba, Aiza? Go ako sa sinabi ni Lilet. Huling beses na rin namang tatanggap ng bisita sa mundo si Mang Danoy. Bonggahan na natin. Saka para marami na rin ang makiramay. Mas maraming abuloy. Makakabili tayo ng mas maayos na paglilibingan para sa kanya. Paano kung may sobra sa abuloy? Saan mapupunta wala naman siyang pamilya? I-donate na lang natin sa charity. Bahala na. Basta ibigay natin yung best sa lamay hanggang libing. Hindi pa rin ako makapaniwalang wala na si Mang Danoy. Nabigla ako. Wala naman tayong alam na sakit niya. Mas madalas pa nga akong atakihin ng rayuma at sakit sa likuran kaysa sa kanya eh. Ang lakas pa niya dati. Mas malakas pa kaysa sa ating 3. Iba talaga pag tinira ka ng bangungot, no? Ganun talaga. Pag oras mo na, oras mo na. O so okay na tayo na sopas with pandesal sa lamay ha? Oh, ba't biglang nadagdagan ng pandesal? May budget naman daw eh. Tsaka walang pamilya nga asa sa abuloy. Okay na yun. Ako na lang yung magbabantay sa pandesal para hindi makaulit yung mga masisiba sa barangay. Baka mamaya iuwi pa nila tapos ialmusal nila kinabukasan. Ikaw ang magbantay sa pagkain. Ako nang bahala sa isusuot niya. Harleen, di ba may di nagamit na barong at slacks yung kumag mong asawa? Yun nga yung plano kong ipasuot kay Mang Danoy. Sayang naman na nakatambak lang sa cabinet ko. Magkasukat pa sila ng ex mo? Mukha naman. Kasi yung mga nadala kong damit ng ex ko, binigay ko na dati kay Mang Danoy. Nagkasya naman lahat. Kung sakali mang hindi kasya sa kanya yung barong, pwede kong gupitin sa likuran. Nakahiga naman siya hindi na mahahalata. Ako na bahala para sa libingan niya. Pati lapida, may kakilala na ako. Ilang araw ba ang lamay? 5 siguro? Okay na yon, makakaipon na rin ng abuloy. Di pa rin talaga ako makapaniwalang wala na si Mang Danoy. Oo nga. Di na natin maririnig yung mga sipol niya habang nagwawalis. Minsan sinasabayan pa ng sayaw. Nakakapanibago na di na natin maririnig yung kaluskus ng walis niya. Hindi ko makakalimutan yung unang beses ko siyang nakita at nakilala. Hindi ko alam kung naaalala pa niya. Pero ang laking bagay na kinausap niya ako nung unang araw ng paglipat ko rito sa barangay natin. Unang nagkwento si Harleen tungkol sa unang beses na nakilala niya si Mang Danoy 5 taon na ang nakakalipas. Lumipat si Harleen sa aming barangay kasama ang kanyang ex-husband na si Roy. Kaedad din niya. Wala silang naging anak dahil ayaw ni Harleen kahit gusto sana ni Roy. Mahigit 15 years na silang magkasama, magkahiwalay sila papadudot. Hindi biglaan ang naganap na hiwalayan. Nagsanga-sanga ang problema nilang mag-asawa sa huling 3 taon ng relasyon nila. Tinabad na silang ayusin ang issues nila na naging dahilan ng hiwalayan nila. Sa huling buwan nilang magkasama ay nag-decide silang lumipat na ng bahay dahil marami ng masasakit na alaala ang bahay na tinirhan nila sa mahabang panahon. Wala silang nabaong magandang alaala kundi puro sakit lamang. Inakala nilang makakatulong ang paglipat nila para makapagsimulang muli pero yun na pala ang simula ng katapusan ng kanilang relasyon. Nasaksihan ni Mang Danoy ang sigawan sa bahay ni na Harleen. Pauwi na raw noon si Mang Danoy nang mapadaan siya sa bahay ni na Harleen. Hindi pa sila noon magkakilala pero naramdaman ni Mang Danoy na kailangan siya ni Harleen. Nakatayo lamang sa gilid ng bahay si Mang Danoy habang hinihintay na matapos ang away ng mag-asawang Harleen at Roy. Makalipas nga ang ilang saglit ay narinig na lamang ni Mang Danoy ang pabalibag na pagbukas ng pintuan. Nakita niyang nagmamadaling lumabas si Roy habang pahabol naman si Harleen. Nasaktuhan pang may dumaang taxi at pinara agad yon ni Roy. Hindi na nakahabol pa si Harleen.
Napaupo na lamang siya sa gilid ng kalsada habang pinagmamasdan ng taxi na sinakyan ni Roy. Nagalangan si Mang Danoy na lapitan si Harleen dahil hindi naman sila magkakilala. Pero ramdam ni Mang Danoy na kailangan ni Harleen ng makakasama. Kaya siya na mismo ang nagkusang lumapit papadudot. Napansin ni Harleen ang paglapit sa kanya ni Mang Danoy. Hinayaan lamang niyang makalapit si Mang Danoy dahil wala na siyang lakas para mangtaboy ng tao. Inayos lang ni Harleen ang kanyang itsura at pinahid ang kanyang palad sa kanyang basang pisngi dahil sa matagal na pag-iyak papadudot. Mawalang galang na po, ma'am. Harleen ang pangalan ko. Ako po si Danoy. Street sweeper po dito sa barangay. Kayo po ba yung bagong lipat? Sa ngayon, ako na lang yung bagong lipat. Yung kasama ko, ayun, sumakay ng taxi. Iniwan na ako. Asawa nyo? Ex na. Baka naman nagpalamig lang. Minsan kailangan din namin mga lalaki yun. Yung mapag-isa, lalo kapag masyadong mainit na yung away. Hindi na siya babalik, ramdam ko. Hindi nyo na ba maaayos ang problema nyo? Mahigit 15 years na kami, Mang Danoy. Tama na siguro yun. Di ba sa pagsasama ng asawa, yung mas matagal, mas maganda, mas masaya? Mukha po ba kaming masaya? Sorry. Sorry din po, nabigla lang. Tanggap ko na kasi na hanggang dito na lang kami. Ewan ko ba kung bakit pinilit pa namin? Lumipat pa kami rito para makapagsimula, pero wala rin pala. Maiiwan din pala akong mag-isa. Kung hindi mo naman mamasamain, ano ba yung problema nyo mag-asawa? Masyado ko raw siyang kinokontrol. Paano hindi ko siya kukontrolin? Nag-aalala lang ako sa mga desisyon niya sa buhay. Pakiramdam mo ba walang pupuntahan yung mga plano niya? Marami na siyang planong walang pinuntahan. Hinayaan ko siyang magdesisyon nung una para sa amin. Para di naman masaktan yung pagkalalaki niya. Pero nadadama yung kabuhayan namin eh. Pati ako nauubos na yung ipon ko nung dalaga pa lang ako dahil sa mga plano niya. Ayoko nang isa-isahin pero ang dami na niyang palpak. At nung ikaw na nagdesisyon para sa inyo, anong nangyari? Kinasama ng loob niya. Di ko alam kung bakit niya minasama naging maayos naman ang buhay namin. Naibalik ko yung ipon namin at may sobra pa nga. Oo, at minsan aminado ako na sumusobra na ako sa pagharang sa mga gusto niyang gawin sa buhay namin. Pero iniisip ko lang yung kapakanan namin. Natakot akong mawala ulit yung pinaghirapan namin dahil sa palpak na desisyon niya. 40 na kami pareho. Hindi na kami mga bata. Ayokong umabot kami sa retirement age namin na wala kahit piso sa bulsa. Sana man lang naisip niya yun kesa yung pride niya. Ano pong nakakatawa? Seryoso ko. Alam ko namang seryoso ka. Naalala ko lang kasi yung asawa ko sa'yo. Bakit? Kinontrol din ba kayo? Tinapakan ng ego ninyo? Kinokontrol, oo. Tinapakan ng ego? Hindi ko naman naramdaman yun. Mabuti pa kayo. Kaya maniwala ka sana kung sasabihin ko sa'yo naiintindihan kita. Salamat po. Ang swerte ng asawa ninyo. Hinayaan ko siyang kontrolin ako kasi alam kong kailangan niya. Kahit lagi na akong tinutokso at pinagsasabihan ng mga tao sa paligid ko na sobra na yung ginagawa niya. Hindi niyo sila pinakinggan? Hindi naman kailangan. Ang mahalaga, kilala ko ang asawa ko at ang kailangan niya. Pero bakit nga kayo pumayag na kontrolin kayo? Maagang namatay yung tatay ng asawa ko. Siya yung panganay sa 5 magkakapatid. Yung nanay niya, pinabayaan sila at nalulong sa alak dahil sa depresyon. Ang asawa ko ang tumayong nanay at tatay para sa kanila. Pakiramdam niya, nakasalalay na ang buhay ng pamilya niya sa kanya. Kaya lagi siya natatakot na pag nagpabaya siya, masisira ang pamilya niya. Kaya pakiramdam niya, kailangan niya ikontrol lahat-lahat. Masiguro lang na magiging maayos sila. Controlling ako. Pero alam kong hindi ko kayang kontrolin ang lahat. Hindi na ganyan ang pagproseso ng isipan niya pagdating dyan. Kaya nung naging mag-asawa na kami, kinontrol niya ako sa mga desisyon para sa aming dalawa pag alam niyang tama siya. Hindi ako santo. Hindi ko nagustuhan yun nung una. Aminado ko.
Pero nung nagkwento na siya tungkol sa pamilya niya, doon ko na siya naintindihan. At hinayaan mo na siyang kontrolin ka. Alam kong di lahat ng bagay pwede niyang kontrolin. Ayoko lang siya makaramdam ng lungkot kapag hindi niya nakontrol yung sitwasyon. Kaya hinayaan ko siyang kontrolin ako. Kung ang kapalit naman nun ay maramdaman niyang safe siya, gagawin ko yun paulit-ulit. Gusto kong maramdaman niya na hindi na siya dapat matakot. Trabaho ko yun bilang asawa niya. Napatitig lang si Harleen kay Mang Danoy sa huli nitong sinabi. Hindi siya makapaniwala na nagkaroon ng positibong pananawang salitang controlling. Alam naman ni Harleen na hindi magandang ugali yon, pero sa pagkwento ni Mang Danoy tungkol sa pagiging controlling ng asawa niya ay nagmukha yung maganda. Iba talaga ang takbo ng kwento kapag mahal ka ng taong nagsasabi noon. Kaya naisip ni Harleen na napakaswerte ng asawa ni Mang Danoy. Nagpakwento pa si Harleen at ninais pa niyang makilala ang asawa ni Mang Danoy, pero napailing na lamang ang huli. Nalaman ni Harleen na matagal na palang pumanaw ang asawa niya dahil sa depression. Hindi na pinilit pa ni Harleen na magkwento si Mang Danoy tungkol sa asawa niya dahil ramdam niyang malulungkot lamang ito. Inaya ni Harleen si Mang Danoy na pumasok muna sa kanyang bahay para ipagtimpla niya ng maiinom. Pinaunlakan naman ni Mang Danoy ang paanyaya ni Harleen. Pinagpatuloy nila ang kwentuhan, pero hindi na tungkol sa mga asawa nila, kundi sa mga plano na lamang nila sa buhay after mawala ng mga mahal nilang asawa. Nakatulong si Mang Danoy kay Harleen para maintindihan kung ano bang klaseng lalaki ang kailangan niya sa kanyang buhay. Doon din kusang na-realize ni Harleen ang mga pagkakamali niya na hindi niya agad tinanggap noong una. Tinawagan niya ang ex niyang si Roy para ihingi ng tawa ng mga pagkakamali niya. Sinubukang makipagbalikan ni Roy pero umayaw na si Harleen. Pinalaya niya si Roy dahil masyado ng malaki ang damage na nangyari sa kanilang relasyon at maaring lumala pa ang damage na yon sa pagpilit nila noon na lumapit sa isa't isa. Kinailangan nilang dumistansya kung yon ang paraan para maisalba nila ang natitirang respeto at pagmamahal nila sa bawat isa. Hindi po naging madali ang desisyong yon ni Harleen, pero sa tuwing naiisip niya ang pagmamahalan ni Mang Danoy at ang kanyang yumaong asawa ay lumalakas ang loob niya na balang araw ay makakahanap din siya ng ganong klaseng pagmamahal. Yung pagmamahal na hindi mo susukuan. Yung pagmamahal na mas nangingibabaw ang maganda kesa sa problema. Yung pagmamahal na hanggang sa kabilang buhay ay pipiliin mong balikan dahil doon ka nakontento at naging masaya. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Bago sumapit noon ng 5:00 ng hapon ay pumunta na kami sa punerarya para asikasuhin ang labi ni Mang Danoy. Tinawagan namin ang barangay para ipaalam sa kanila ang ibang plano namin. Hinayaan naman nila kaming mag-decide dahil hindi rin daw nila maaasikaso dahil marami pa silang ginagawa. Sinabi rin nila na ibibigay nila ang nasulisit sa mga kabarangay namin at tulong ng mismong barangay. Pati nga gastusin noon sa pagkain namin para sa pag-aasikaso kay Mang Danoy ay babayaran nila. Pero tinanggihan namin. Gusto lang namin noon na makatulong sa payapang paglalakbay ni Mang Danoy. Kung alam lang noon ng mga kabarangay namin ang naitulong ni Mang Danoy sa aming magkakaibigan ay maiintindihan nila kami. Nag-leave din kami sa mga trabaho namin para lamang masiguradong maayos naming magagawa ang plano sa lamay at libing ni Mang Danoy. Sa kalagitnaan ng biyahe namin ay na-stuck kami sa traffic dahil sa dalawang sasakyang nagkabungguan. Kinailangan naming tuloy maghintay sa sasakyan habang inaayos ang naging gulo sa kalsada. Pansin na noon sa mga mukha namin ang pagkainip dahil gusto na naming makita si Mang Danoy. Tinawagan ko ang punerarya at sinabing malilate kami.
Inexplain na lamang namin ang mga nangyari at walang nagsasalita noon sa amin habang nakatingin lamang sa kalsada. Binuksan ko ang radyo pansamantala pero pinahinto rin ni Lilet dahil mukhang atakihin na siya ng migraine. Wala tuloy kaming naging entertainment kundi ang makiisyosyo sa kaganapan sa kalsada. Unang bumasag ng katahimikan si Harleen at nagsabi siya na kung pwedeng sariwain muli namin ang alaala ni Mang Danoy para may masabi kami sa last night at sa simbahan. Ako ang unang sinabihan ni Harleen na mag-share. Pero sinabi ko na wala pa akong maisip. Kahit sa totoo lang ay alam ko na noon kung ano ang alaalang tumatak sa akin kay Mang Danoy. Hindi lang kasi ako komportable noon na mag-share. Inudyukan ko si Lilet pero nagbago siya ng topic. Parang ayaw din niyang pag-usapan ang alaala na meron siya kay Mang Danoy. Sinabi ni Harleen kahit mababaw lang na alaala ang pag-usapan namin. Dapat kasi itong si Aiza na yung nag-share eh. Wala pa nga akong maisip na malateleseryeng alaala. O ikaw na lang, Lilet. Nakapag-share na ako kanina ha. Naalala niyo ba na tuwing Pasko, namimigay si Mang Danoy ng mga candy sa bawat bahay sa barangay? Naaalala ko, nakasupot yun at may sulat pa siya. Inifortan niya yung mga sulat niya ha. Yung sa akin sabi niya hindi raw niya makakalimutan yung binigay ko sa kanyang brownies. Tinipid daw niya para umabot sa day off niya. Binilinan din niya akong isara lagi yung front door ko kahit nasa loob lang ako ng bahay. Kahit si Mang Danoy alam na pabaya ka sa pintuan. Di ba muntikan ka ng manakawan nun dahil dyan? Oo, mabuti na lang kamo at dumating si Mang Danoy. Sinaway niya yung nagbabalak magnakaw. Ayan ba yung nagpanggap siyang barangay captain? Oo, yun nga. Mula nun, lagi siyang dumadaan sa bahay para lang makasiguro na nakasara yung pintuan ko. Tapos, binilinan pa ako sa sulat. Ako naman, yung mga candy na binibigay niya, puro strawberry flavor. Isang beses lang niya akong nakitang kumain ng strawberry candy pero tumatak na sa utak niya. Alam niyang nagustuhan ko. Nakangiti raw kasi ko habang kinakain yung candy. Tuwing Pasko tuloy, puro strawberry candy ang nakalagay sa supot na binibigay niya sa akin. Anong sabi sa sulat niya sa'yo? Di ko lang alam kung bakit paulit-ulit niyang sinusulat tuwing Pasko sa akin yun. Sabi niya, ang eraser daw ay ginawa hindi para sa mga nakagawa ng mali, kundi para sa mga taong handang itama ang pagkakamali nila. Saang libro niya kaya nadampot yun? Ginudge mo naman agad. Malay mo galing lang talaga sa kanya. Malalim na tao si Mang Danoy. Pero ang nakapagtataka lang, bakit yan yung paulit-ulit niyang sinusulat para sa'yo? Baka ang tingin niya kay Aiza puro pagkakamali. Uy, joke lang ha. Huwag ma-offend. Ganito talaga ako kapag sinusumpong ng migraine. Marami naman talaga akong pagkakamali no, aminado ko ron. Siguro nga nakita yun ni Mang Danoy. Nakakahiya. Lahat naman tayo nagkakamali. At lahat tayo may tsansa para bumawi sa pagkakamali. Paano naman yung mga taong wala ng tsansa para makabawi sa pagkakamali? Alam mo magkwento ka na kasi. Mukhang matatagalan pa tayo dito sa traffic. Dali na. Si Lilet muna, parang di ko pa kaya. O Lilet, binu-volunteer ko na si Aiza. Kwento na. Yung sulat niya sa akin nung unang Pasko ko sa barangay, hindi ko makakalimutan yun. Anong sabi? Sabi niya, patawarin ko raw yung katawan ko kung di pa rin makalimot sa lungkot na pinagdadaanan ko. Yun lang. Apektado ka kasi totoo. Sobra. Natroma ka? Naloko ka ba ng karelasyon mo? 5 taong ka na naming kilala pero matipid ka magkwento. Baka naman pwede mo na kaming pagkatiwalaan sa nakaraan mo. May tiwala naman ako sa inyo. Sa sarili ko lang wala. Pakiramdam ko kapag binalikan ko yung nakaraan, baka ipahama ko lang ang sarili ko. Alam mo, di ka namin pipilitin kung hindi mo kaya. Pero oras na. 5 taon na rin ang nakalipas nang makilala ni Lilet si Mang Danoy.
Bagong lipat din noon si Lilet sa aming barangay. 30 anyos siya noon at 5 taon nang hiwalay sa kanyang asawa. Hindi na niya kinaya ang panlalalaki ng asawa niya. Patago ang sexualidad ng kanyang napangasawa. Patago para sa mga kakilala. Pero alam yon ni Lilet. Una pa lang ay alam niyang lalaki talagang hilig ng napangasawa niya. Pinilit niyang tanggapin ang preference ng kanyang asawa dahil sa isang mabigat na kadahilanan. Inakala niyang matitiis niya ang lahat at handa naman siya. Pero yung asawa na lang din ni Lilet ang nagkusang umalis at iniwanan siya. Nalaman na lamang ni Lilet na nagsasama na ang asawa niya at ang bago nitong boyfriend. Pinalis na si Lilet sa kanilang bahay para makapasok na noon ang bago niyang boyfriend. Napilitan si Lilet na umalis at hindi alam kung saan pupunta. Hanggang sa nakita niya ang aming barangay at lumipat siya noon sa barangay namin dahil mas mura ang upa at yun din ang paraan niya para makapagsimulang muli. Hindi naging madali para kay Lilet na magsimula muli lalo't nasanay siya na may kasama. Napilitan siyang mamuhay ng mag-isa. Naghanap siya ng trabaho pero nahirapan siya dahil wala siyang tinapos at wala ring experience sa trabaho. Nagtiyaga naman siya pero parang hindi tamang panahon para umasenso siya. Nalungkot si Lilet sa kanyang sitwasyon at madalas siyang nagkukulong ng bahay dahil hindi niya alam noon kung tama bang magsimula siyang muli ng mag-isa o kailangan niyang maghanap ng makakasama. Isang gabi hindi siya makatulog. Lumabas siya ng bahay para magpahangin dahil nahihirapan siya noon na makahinga sa loob. Tumambay siya sa labas at doon niya nakita si Mang Danoy. Nilapitan siya ni Mang Danoy at inakala ni Lilet na hihingi ng limos si Mang Danoy. Napatawa na lamang si Mang Danoy at sinabing street sweeper siya. Nag-offer din si Mang Danoy ng kung sakali mang may kailangan si Lilet na ipagawa sa kanyang bahay ay tawagin lamang siya. Hanggang sa bigla na lamang umiyak noon si Lilet at kinagulat yon ni Mang Danoy. May nasabi po ba ako, Ma'am Lilet? Pasensya na po. Wala po. Wala kayong sinabing masama. Malungkot lang po talaga ako. Pasensya na po. Hindi inihihingi ng pasensya ang kalungkutan. Hindi yan pagkakamali. Tao ka lang. Ang lalim na kasi. Nakakalunod na yung lungkot. Gusto mo ba magkwento? Maaga pa naman. Kung kailangan mo na mapagsasabihan ng lungkot mo, kaya ko pa naman makinig. Hindi ko alam kung paano magsisimula. Basta simula mo lang. Iniwan ako ng asawa ko. Kaya ako lumipat dito sa barangay na to. Mukhang parehas kayo ng kwento ng bagong lipat dyan sa tapat. Si Harlin. Minsan, ipapakilala kita sa kanya. Bakla rin ba ang asawa niya? Bakla rin? Iniwan ako ng asawa ko kasi gusto na niyang ibahay yung boyfriend niya. Pinaalis niya ako sa bahay namin. Kahit nakiusap ako na wag na lang kasi hindi ko kaya mag-isa. Hindi mo man lang ba nahalata na lalaki ang gusto ng mga mister nyo bago kayo nag-asawa? Siguro kasalanan ko nga kung bakit ako nasa ganitong sitwasyon. Kasi alam ko namang bakla siya nung una pa lang eh. 17 years old lang ako nung nagtahanan kami. Ang bata mo pa noon. Di ka man lang hinanap ng mga magulang mo. Kung ako magulang mo, kahit saang lupalop ka pa ng Pilipinas, hahanapin kita, lalo sa ganong edad mo. At nagpapasalamat akong di na nila ako hinanap. Bakit? Magulang mo yon? Bakit ako magpapahanap sa mga taong minomolestya ako? Minulistya ka? Paulit-ulit. Ng tatay mo? Silang dalawa ni nanay. Walang araw na hindi nila ako binaboy. Kaya bakit ako magpapahanap sa kanila? Sila nga yung dahilan kung bakit ako tumakas. Ay, sorry. Bakit kayo ang magsusorry? Hindi naman kayo yung gumawa ng mali.
Sana sila yung mag-sorry pero hindi ko narinig yun hanggang ngayon. Ayaw kitang pangunahan. Pero yan ba ang dahilan kung bakit nakipagtanan ka sa bakla? Kasi gusto ko lang tumakas sa kawalang hiyaan ng magulang ko. Oo, hindi ko yun pinag-isipan pero ayaw na ng katawan ko eh. Sumama ako sa napangasawa ko kasi sabi niya, siya na ang poprotekta sa akin. Alam niya tungkol sa magulang mo? Oo, kaya nga siguro ginamit niya yon para magtiwala ako sa kanya. Pero mali pa rin ako ng pinagkatiwalaan. Ginamit lang niya ako para maitago ang sexualidad niya sa pamilya niya. Sa mahigit 1 dekada namin pagsasama, hindi ko naramdaman na mahal niya ako. Ginamit niya lang ang kahinaan ko para mahulog ako sa kanya. Bakit di ka nalang umalis? Kasi hindi ko kaya. Mahina ako. Siya lang ang inaasahan ko kasi nangako siyang ililigtas niya ako pero kinulong lang din niya ako para sa pansarili niyang interes. Parehas lang sila na magulang ko. Inabuso nilang kahinaan ko. Hindi ka mahina. Kasi kung mahina ka, hindi ka nakatayo ngayon at kaharap ako. Matapang ka nga eh. Kasi kaya mo nang ikwento ang madilim na nakaraan mo. Madaling ikwento sa mga taong hindi ko kilala. Sa mga taong napadaan lang tulad nyo. Madaling sabihin sa mga katulad mo kasi kinabukasan, hindi na tayo magkikita. Hindi na mag-uusap. Kwentuhan mo pa rin sana ako bukas at sa mga susunod na araw. Makikinig pa rin ako. Bukas, hindi na tayo magkakilala. Bukas, magkakilala pa rin tayo. Bukas, asahan mong mauunawaan ko pa rin ang kalagayan mo. Hindi nakaimik si Lilet sa huling sinabi ni Mang Danoy. Inakala niyang napadaan lang si Mang Danoy at yun lang ang una't huling pag-uusap nila. Pero hindi po yun nangyari. Kinabukasan, dumaan muli si Mang Danoy sa bahay ni Lilet para bigyan siya ng langka. Sa una nga ay akala ni Lilet na nagbabalak manligaw si Mang Danoy sa kanya. Kaya diniretsa niyang hindi siya interesado. Napangiti na lamang si Mang Danoy at sinabing naiintindihan niya kung wala nang tiwala si Lilet sa mga taong lumalapit sa kanya. Sinabi ni Mang Danoy na gusto lang niyang makatulong sa lungkot ni Lilet at wala siyang balak manligaw dahil isang babae lamang ang handa niyang mahalin hanggang sa ibang buhay. Doon na panatag si Lilet at natakot kasi si Lilet na baka tulad ng dating asawa niya ay abusuhin din ni Mang Danoy ang kahinaan niya. Ayaw na ni Lilet na magpakita ng kahinaan sa ibang tao, Papa Dudut. Pinangako niya sa sarili niya na hindi na niya yon ipaparamdam sa iba para hindi na siya abusuhin pa. Yun naman ang natural na pakiramdam ng mga taong na trauma at alam nilang pareho na hindi yon basta-basta mawawala. Kapag may libreng oras si Mang Danoy ay pinupuntahan niya si Lilet para kumustahin at ipadala ang prutas na para kay Lilet. Si Mang Danoy din ang nagpakilala kay Harleen kay Lilet. Alam niyang may pagkakaparehas ng pinagdaraanan ng dalawa, kaya minabuti niyang ipagpalit sila. Nakatulong ang pagkakakilala ni Harleen at Lilet para kahit papaano'y gumaan ang bigat ng kanyang mga puso. Ang dalawang babaeng minsang iniwanan ay nakahanap ng simpatya at katuwang sa piling ng isa't isa. Naging close silang dalawa hanggang isang araw ay nakalimutan nilang minsan ay nasaktan sila. Ito ang isang bagay na pinagpasalamat nila kay Mang Danoy. Malaking tulong na pinagpalipat sila para maramdaman nilang hindi sila nag-iisa sa mga laban nila. Hindi pa fully healed si Lilet sa nangyari sa kanya at ramdam pa rin niya yon. Kaya naman tuwing Pasko laging pinapaalala ni Mang Danoy sa mga sulat niya kasama ng candy na inaabot niya na huwag magalit sa sarili kung hindi pa naghihilom ng buo ang sarili. Darating din ang panahon na maiintindihan ng kanyang katawan. Natapos na ang sakit ng kanyang nakaraan at ligtas na siya kung nasaan man siya
Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Gabi na nang makarating kami sa punerarya. Nakaramdam na kami ng gutom pero pinagpaliban muna namin ang pagkain dahil inuna namin ang pag-aasikaso kay Mang Danoy. Natakot pa kaming pumasok sa kwarto kung saan ay andun siya. Nilakasan lang namin ang aming mga loob at sinamahan kami na nagbabantay sa punerarya at para makausap na rin kami sa mga gagawin. Si Harleen ang unang nakipag-usap habang kami naman ni Lilet ay nakatingin lamang kay Mang Danoy. Para lang siyang natutulog noon at halata ang kapayapaan sa kanyang mukha. Mukha namang natanggap na niya ang kanyang kalagayan. Natanggap na niyang hanggang doon na lamang ang buhay na pinahiram sa kanya. Naisip ko nga na madali niyang nakuha ang kapayapaan dahil siguro'y gusto na rin niyang makasama ang yumaon niyang asawa. Doon pa lang ay napangiti na ako. Doon pa lang ay natanggap kong wala na talaga si Mang Danoy. Totoong nasa mas magandang lugar na siya at kung bibigyan siya siguro ng pagkakataon para bumalik sa mundo ay baka tumanggi na siya. Dahil mas masaya na siya ngayon sa piling ng pinakamamahal niyang asawa. Pagkatapos mag-usap ni na Harleen at ng bantay ay pinuntahan na namin ang kwarto ng mga kabaong. Namili kami doon at pinili namin yung kulay asul dahil yun ang madalas na kulay ng damit niya noong nabubuhay pa lamang siya. Nabanggit din sa amin ni Mang Danoy na asul ang paborito niya dahil nasanay na siya sa kulay na yon. Asawa niya kasi ang unang may paborito sa kulay na yon. Puro asul ang kulay ng bahay nila noong nabubuhay pa ang asawa niya. Pinatanggal lang ni Mang Danoy ang mga asul na kagamitan noong mga unang buwan na nagluluksa siya. Lumipat na rin siya ng uupahan sa parehas ding barangay para hindi na maalala pa ang misis niya. Kahit alam niyang imposible yon, Papa Dudut. Noong natanggap na niya ang kamatayan ng kanyang asawa, hindi na niya naibalik pa ang mga asul na kagamitan. Pero bumawi na lamang siya sa kanyang kasuotan. Kaya pala puro asul noon ang kulay ng mga damit na sinusuot niya. Tinukso pa namin siya noon ni Lilet pero ngumiti lamang siya. Saka lang namin nalaman ang dahilan ng pagsusuot niya ng asul 2 years ago lamang. Kaya nga niregaluhan namin siya ng mga gustong gamit na kulay asul dahil hindi na siya nakabili pa ng mga gamit sa bahay niya dahil nauubos madalas ang kita niya sa kanyang maintenance, Papa Dudut. Medyo mahal yung asul na kabaong ha. Ano naman? Baka naman magtaka yung mga nasa barangay. Baka di magkasya yung nasulisit. Pwede namang tayo na lang yung mag-ambag-ambag kung gusto nyo. Walang problema sa akin. Bagay naman sa kanya ang asul. Mas mukhang payapa yung mukha niya. Naalala ko nung birthday niya, natuwa siya sa kulay asul na cake na niregalo ni Aiza. Ewan ko lang kung natuwa siya sa ginawa kong cake na yon. Maganda lang yung kulay pero baka lasang aros kaldo. Si Mang Danoy pa ba? Kahit pinaglumaang walis tingting ang ibigay mo, matutuwa yan basta bigay. Paano kaya kung bilan natin siya ng asul na damit? Hindi na natin ipapagamit yung barong ng ex ko? Balik mo na lang. Mukhang di rin kakasya kay Mang Danoy. Parang nagmanas yung katawan niya eh. May malapit na mall dito. Pwedeng lakarin. Tawid lang yun eh. Ipasukat natin si Mang Danoy para makakuha na tayo. Pwede naman. Sila na rin na magme-makeup sa kanya, no? Gusto mo ba ikaw na lang? Baka magalit si Mang Danoy, hindi pang langit ang makeup ko, pang purgatorio. Para siyang nakangiti, no? Ang gaan niyang tignan. Ganyan talaga kapag tanggap mo ng hanggang doon na lang ang buhay mo. Saan kaya siya ngayon? Nasa bahay mo raw nagkakape. Loko ka talaga, Harleen! Tumigil na nga kayong dalawa dyan, puro kayo kalokohan. Sorry naman. Bagay kaya ang asul na blush on kay Mang Danoy? Ang lala mo, Aiza. Asul na blush on. Ano na lang ang sasabihin sa langit kapag nakita siya? Binugbog natin bago siya umakyat?
Baka tayo naman ang hindi makaakyat. Pinapatawa ko lang kayo. Natatakot na rin kasi ako rito sa punerarya. Di ba kayo natatakot? Kanina bago tayo pumasok dito kay Mang Danoy. Pero nung nakasama na natin siya, nawala yung takot ko. May ganong epekto pa rin si Mang Danoy sa atin, no? Pakiramdam natin kapag kasama natin siya, nawawala yung takot natin. Pakiramdam natin, safe tayo lagi kapag kasama natin siya. Kaya nga ang daling mag-open up sa kanya pag may mga problema tayo. Kahit yung mga bagay na takot tayong ikwento sa mga sarili natin, nagagawa nating ikwento sa kanya noon. Pero mas may tiwala pa tayo sa kanya kaysa sa mga sarili natin. Ay, sayang lang wala na siya. Hindi pa rin sayang. Kasi nasulit naman natin siya nung nandito pa siya sa mundo. Sugo na tayo sa blue na blush on? Sineryoso mo talaga yon? Seryoso pala. Sorry na. Tara, tawagin na natin yung mag-aasikaso kay Mang Danoy. Tapos pumunta na tayo sa mall para makabili na ng damit niya. Nagpaalam kami kay Mang Danoy at sinabi naming babalik din kami kaagad. Umalis na kami after naming mabilinan din na mga kailangan yung mag-aasikaso sa labi niya. Nagmadali na kaming pumunta sa mall at nakahanap kami kaagad ng asul na terno para sa kanya. Medyo may kamahalan pero sinolo na ni Lilet ang pagbabayad noon. Nangako pala siya dati kay Mang Danoy na bibilhan niya ng terno sa kaarawan niya si Mang Danoy. Pero nakalimot lang talaga si Lilet. Si Harley naman ang bumili ng sapatos at medyas. Nilibre ko na lamang silang dalawa ng dinner bago kami bumalik sa punerarya. Yun na lang ang naging ambag ko sa kanila, nagkwentuhan kami habang kumakain. Puro tawanan na lamang ang nangyari noon, puro masasayang alaala na lamang ang binahagi ni na Harleen at Lilet. Habang ako naman ay nakikisakay na lamang sa usapan nila. Pero tipid pa rin ako sa mga sinasabi kong alaala kay Mang Danoy. Hindi ko rin alam kung bakit noong mga oras na yon ay pigil ako sa sarili kong magkwento tungkol kay Mang Danoy. Ilang beses nga nila akong pinilit na magkwento pero iniiba ko ang usapan o di naman kaya ay pinapasa ko pabalik sa kanila noon ang pagkukwento. Hindi ko alam papadudot kung nakahalata sila pero payag naman sila. Habang nagsishare noon sina Harleen at Lilet ng mga memory nila kay Mang Danoy, naglakbay naman ang isipan ko sa unang beses na nakausap ko siya. 5 taon na rin noon ang nakakalipas. Sa pagkakaalam ko ay mas nauna lamang ako ng ilang buwan kina Harleen at Lilet. Ako ang unang nakakilala kay Mang Danoy at hindi ko makakalimutan yung pagkikita namin dahil yon ang unang araw na umuwi ako sa bagong inuupahan ko after mamatay ng asawa at nag-iisang anak ko. Nasa bahay ako noon at nakatambay sa kusina habang hawak ang 2 urn kung saan ay nakalagay ang abo ng mag-ama ko. Hindi ko na binitawan pa ang mga yon hanggang sa makalipat na ako ng bahay. Nakatulala lamang ako habang hawak yon. Nakabawi lamang ako nang marinig ko ang pagkatok sa pintuan ko. Papadudot. Sino sila? Magandang hapon po, ma'am. Danoy po pala. Kayo po yung bagong lipat dito? Ako nga po. Bakit? Street sweeper po pala ako rito sa barangay natin. Sideline ko rin yung pagkukumpuni. Baka lang sakaling kailangan nyo Sorry, hindi na kailangan. Wala namang sira sa bahay na to. Yung gutter ng bahay na to, madalas mapunuan ng tubig. Lalo ngayon, umuulan. Kailangan ng maintenance doon. Umaagos kasi yung tubig sa kusina ninyo. Paano nyo alam? Dito po ako dati nakatira. Kami ng asawa ko. Ganun po ba? Sige, tatawagan ko kayo kapag merong kailangang ayusin. Nakakaabala po ba ako sa inyo, ma'am? Aiza. Aiza na lang po. Ayos lang bang pumasok saglit? Huwag kayong mag-alala. Mapagkakatiwalaan ako. Kilala ako rito sa barangay.
Gusto ko lang pong makita yung bahay namin dati. Sige po, pasok kayo. Pakisara na lang po yung pintuan. Salamat. Bakit kayo umalis dito? Mula nung namatay yung asawa ko, hindi ko na kayang tumira pa rito na mag-isa. Hindi ko na kayang mabuhay kasama yung mga alaala namin dito. Masakit alalahanin kahit yung masasaya. Namatayan din kayo ng asawa? Magdadalawang taon na. Asan ang anak nyo? Hindi kami pinalad magkaroon ng anak. Kaya na-depress yung asawa ko. Ayun, yun na yung simula ng pagkawala niya. Namatayan din ako ng asawa at anak. 2 linggo na ang nakakaraan. Pareho lang tayo ng dahilan kung bakit ako lumipat. Totoo na masakit mapaligiran ka ng mga alaala sa bahay nyo. Parang mas lalo akong guguho kapag nagstay pa ako dun sa dati naming bahay. Kahit saang sulok kasi ng bahay nyo, may alaala ka sa kanila. Sa kusina, doon ko inaabutan ng asawa ko tuwing gigising ako. Naririnig ko lagi ang pagtadtad niya ng mga rekado. Tapos kumakanta pa siya. Ako naaalala ko sila madalas sa hagdanan. Doon ko sila inaabutang naglalarong mag-ama pagka uwi ko galing trabaho. Malapit yung pintuan namin sa hagdanan kaya sa labas pa lang ng bahay, dinig ko na yung masasayang tawa nilang mag-ama. Kaya mula nung nawala sila, ang sakit na nung katahimikan sa hagdanan na yon. Sinubukan ko magpatugtog ng mga kanta sa hagdanan na yon para kunyari nandun pa sila at nag-iingay. Pero parang dinadaya ako na lang nun ng sarili ko. Wala na siguro tayong gustong marinig na tunog sa mundong to kundi yung tawa nila, no? At nakakatakot na isang araw, makakalimutan na lang natin kung ano yung tunog ng mga yon. O kaya tuluyan ang burahin ng utak natin yung itsura nila. Na kahit yung pagtingin sa mga larawan nila, hindi na makakatulong para maalala pa sila. Ayokong mangyari yon. Hindi ako papayag. Konti na nga lang yung alaalang meron ako sa kanila dahil masyado akong nagbabad sa trabaho. Tapos mawawala pa? Hindi ako papayag. Ayokong mangyari yon. Kaya nga bago ako matulog sa gabi, pinagmamasdan ko ng 5 minuto ng larawan ng asawa ko. Tinatandaan ko ang bawat guhit sa mukha niya. Yung kulay ng ngipin niya, yung kunot ng noo niya. Lahat. Kasi hindi ko na alam kung hanggang kailan kayang dali ng utak ko yung itsura niya. Yung alaala niya. Makamove on pa kaya tayo sa kanila? Wala naman talagang nakaka-move on sa pagkawala ng mga mahal natin sa buhay. Natututo na lang tayo mamuhay nang wala sila. Hanggang isang araw, bigla mo sila maaalala at masasaktan ka pa rin pala. Hindi ko alam kung anong gagawin ko, Mang Danoy. Paano ko to kakayanin na mag-isa? Alam mo bang yan din ang tinanong ko sa sarili ko? Nasanay kasi ako kasama siya. Kaya paano nga ba ngayong ako na lang mag-isa? Makakaya ko ba? Mukhang nakaya nyo naman. Kasi wala naman ako ibang pagpipilian. Iniisip ko na lang kung nasan man ang asawa ko, malulungkot siya kapag nakikita niyang hindi ko kinakaya. Gusto kong maging mapayapa siya kung nasan man siya ngayon. Kasi hindi niya nakuha yun nung nandito pa siya sa mundo eh. Baka nga kailangan ko rin gawin yan. Mas papahalagahan ko yung kapayapaan nila kung nasan man sila. Pero di ko alam kung paano. Wala ka bang mga kakilala man lang dito na pwede kang samahan? Kasi yun ang pagkakamali ko nung namatay ang asawa ko. Pinili kong mapag-isa. Mas tumagal tuloy yung pagluluksa ko kasi sinarili ko lahat. Wala akong kakilala rito eh. Wala akong alam sa barangay na to. Basta lumipat lang ako rito kasi ito yung unang nakita kong bahay na pwede nang lipatan agad. Hayaan mo. Sasamahan kita kung kailangan mo ng kausap. Kailangan mo ng karamay na may kaparehas mo ng pinagdadaanan. Sana makatulong ako. Salamat po. At pinapangako ko sa'yo, nahahanapan kita ng mga magiging kaibigan mo rito. Para marami na kaming karamay mo. Sana makatulong para hindi mo maramdaman na nag-iisa ka na lang. Napatigil ako sa pag-alala noong unang beses na nakausap ko si Mang Danoy. Napatingin ako kina Lilet at Harleen na panay pa rin ang asaran at tawanan habang inuubos ang iniinom nila. Napangiti ako, Papa Dudut. Tinupad ni Mang Danoy ang pangako niyang hahanapan niya ako ng makakaramay ko sa pag-iisa. Hinanapan niya ako ng mga kaibigang makakasama ko. Sina Lilet at Harleen yon. After ng ilang months ay nilapit ni Mang Danoy sina Harleen at Lilet sa akin. Yun ang simula ng pagtanggap ko sa pagkawala ng mag-ama ko.
dahil may 2 bagong taong dumating at nagbigay ng ibang kulay sa buhay ko. Hindi ko sinabi yon sa kanilang dalawa at pinili kong mamagitan na lamang sa amin ni Mang Danoy ang ala-alang yon at ninais kong ipagdamot yon sa kanilang dalawa. Hindi pa rin ako makapaniwala na ang simpleng street sweeper ng aming barangay ay makakatulong sa amin higit pa sa sinuman. Hindi lang daan ang winawalis niya at nililinis. Winalisan din niya ang mga kalat sa nakaraan namin. Nilinisan niya ang mga puso namin na napuno ng galit dahil sa mga hindi namin mapatawad na pangyayari sa buhay namin. Papadudot, naging maayos nga ang burol hanggang sa paghatid namin sa huling hantungan ni Mang Danoy. Hindi ako umiyak noon dahil natanggap kong mas gusto niya kung nasaan man siya napadpad ngayon. Alam kong masaya na si Mang Danoy kasama ang asawa niyang matagal din niyang hindi nakasama. Inimagine ko na pareho silang sumasayaw habang nakangiti sa isa't isa. Hindi siguro mapirmi si Mang Danoy sa pagkikwento sa mga nangyari sa kanya sa mundo noong nabubuhay pa siya. Naisip ko, nakwento nga rin kaya niya kami sa asawa niya. Ano kaya mga ala-ala namin ang hindi niya makakalimutan? Binibida rin ba niya kami sa mga bago niyang kakilala kung nasaan man siya? Nakita nga kaya niya ang mag-ama ko roon. Sana nabanggit niya ako sa aking mag-ama. Yon ang hiling ko. Napangiti ako habang iniisip lahat ng mga yon. Totoong mamimiss namin siya. Pero sapat na sa amin ang panahon na nakasama namin siya dito sa lupa, Papa Dudut. Oras na para sa bagong yugto ng buhay niya sa kabila. Maraming salamat po, Papa Dudut, sa pagbasa ng aking liham. Isang malaking karangalan na mapasali sa mga liham na binabasa ninyo sa araw-araw. Sana po ay nakatulong ang kwento naming magkakaibigan sa mga nakarinig nito sa inyong #1 radio station, ang Barangay LS. Ako ang inyong kabarangay forever, Aiza. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1